Put dapat yung and Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! It's been 3 months since the last time I filmed for my vlog, and sorry if hindi na ako naka-upload because of the busy schedule, the problems. I decided to film this in order to help those Medtech students who will take their board exam. So I posted a question on my Instagram, on my Twitter, and on my Facebook account about asking if ano yung mga questions nyo about the board exam. So, let's start. So, for our first question, study routine. Study routine ko, ever since bata ako, high school and college ako, hindi ako nagre-review ng all-nighter. Nag-start lang ako mag-all-nighter review nung third year college ako. But I stopped it kasi I lost 5 kilograms that time. First year college ako and ito yung third year college ako. Sobra yung pinayat. Bawal rin kasi sa akin yung coffee. So, ang routine ko, I wake up early, mga 6 a.m. nagising na ako. For me, the best study routine that you will have is nung college ka pa on how you survive your college life. If it is a good routine, pero if it is not a good routine, then you better stop and apply a better routine more on food. Dapat hindi ka magutom kasi for me, reviewing, preparing for your board exam, talagang dapat self-care yun. Hindi yung pinupush mo ng sobra yung sarili mo just to review everything. O sige, sabihin na natin na you review everything, pero yung sarili mo naman hindi prepared. You're not mentally, emotionally, and physically prepared. Better talaga naman okay yung sarili mong health mo. Nagre-review lang ako up until 12 midnight. After 12 midnight, hindi na ako wala na pumapasok ng mga information. Stop na. Sabi mo ko, stop. Whole day na nag-review. It's so tiring naman na ipupush mo pa yung sarili mo hanggang madaling araw. Tapos, wala ka rin naman maintindihan. then you're just Wasting your time. Time is so precious. For your study routine, first and foremost, dapat may schedule ka. Kumuha ko ng schedule. Every week, iba't ibang subject ako. Diba, whole week yun na review as in no labas. Paminsan-minsan na kasi ako pumupunta sa mga coffee shop to review kasi for me, home talaga is the best place for you to review. Yun nga, bawal ang kape sa akin. So, Chucky, apple juice, chocolate. nagpapagising sa akin that time. Kasi I have no allergies. Bawal talaga magkape. Kasi there was a time during review, I always drink soft drinks. 2 days akong inatakin ng hyperacidity ko since Sobrang sakit. hindi na ako nakapasok. It was the first time na hindi talaga ako nakapasok. Lesson learned talaga yun. Just think yourself first. May bibigay na main notes ng review center. Yun yung i-re-write ko. Kasi ever since college talaga ako, I always rewrite. Kunyari lectures, nakasulat sa PowerPoint. I always summarize. If may additional na handouts, idadagdag ko na. Then yung talaga is, kunyari may hindi ako naintindihan sa review center for like example, yung intrinsic factor and extrinsic factor. So, ang ginawa ko, doon ako nag-base sa notes ko ng college. Then yun, mas naintindihan ko. Doon kayo sa mas naiintindihan nyo para hindi kayo manito. Stick to one. Mag-stick to one lang kayo. Wait lang to. Stick to one lang kayo na reviewer or material. Then, kapag may nabasa lang kayo na additional notes, doon nyo na ilalagdag. Ako kasi nung review, Hindi ako maraan question niya. kasi inisip ko, natanong na sa board exam, tatanong pa ulit kaya ulit nila. Parang for me, isang beses ko lang siya binasa. You must always know basics before going to a deeper or more. Alien words. Sa micro, isang reviewer lang ako. I had this, ito yung notebook ko. Ayan siya. Ganyan lang siya kaliit. If may nababasa akong mga additional notes or must knows, dito ko na nilagay sa sticky note. Doon sa portion, kunyari, it is about stuff or use. Doon ko siya nilalagay sa portion ng stuff out. Kung makikita nyo, may mga drawings. Si Francisella Tularensi, tinawin ko yung Eiffel Tower. Para maalala kong Francisella. Drawing.
Then, bilis. Sinamarize ko lang yung chapter 4 and 5. Iminusero. Sobrang ganda ng notes ni Ma'am Gia. This is my notebook for ISPP. Don't forget to browse or scan CR and Shula. Sa urinalysis, mag-stress kayo. Siguro mga 3 to 4 times ko siyang binasa back to back. Second question, study technique. Siguro nasabi ko na sa first question. For me, technique naman, it depends if it is applicable sa akin, mami. Hindi applicable sa inyo. Every week, dapat may one day, at least one day dun na lumabas ka para man-mind naman yung utak mo, hindi lang puro review ka. Gumawa ako ng list, kunyari, ito yung mga gusto mong puntahan, ito yung mga gusto mong gawin after board exam para mamotivate ako. The third question is, mga paniniwala, yung mga pamahiin natin before board exam. Number one talaga na pamahiin is do not cut your hair. Start ng review during the boards na. Basta once na lumabas yung resulta, dun lang daw pwedeng kupitan yung buko. Second pamahiin is sa mismong day ng board exam, dapat lahat mo is red. Lahat nakakainin mo something red. Then, ang third pamahiin is magdala ka ng red na apple. Ilagay mo yun sa lalim ng chair mo. Then, second day, pinalik ko dun sa lalim ng upuan ko. Effective yung red apple. Unang pasok mo sa room, dapat always right foot. Una mo ipapantapak. Paglabas niya naman daw, dapat palaging left foot naman para you will leave everything behind. Before kayo umalis, last day ng board exam, dapat sipain yung upuan. Yung mga pencil mo, dapat daw ipatasan sa mga nag-top na ng boards. Simula pa lang ng review, bumili na agad ako ng mga pencils and ng envelope and ng mga kailangan ko. Since start ng review, every Thursday, dapat nasa St. Jude ako for novena. Yun rin yung mga pinahid ko sa mga santo when Lily of Piat. Then, from Cagayan pa, pumunta sa St. Jude to visit Lady of Manaoag from Pangasinan pa, proven and tested talaga. Barya sa sapatos, pampaswerte. Huwag kang lilingat after nung mismong board exam room. Then, huwag kang magpo-post na grad picture mo. Ako kasi nag-post ako ng mismong graduation, pero yung mismong grad pic like this one or this one, hindi ako nag-post. Fourth question na tayo. Pagyahan and pressure, ito yung nagpapahirap ka sa board exam. Feel ko mas mapipressure ka sa mga Chismo sa kapitbahay, mga relatives mo. sa mga taong Hindi mo naman talaga kilala. pero sa family mo, sa mga taong malalapit sa'yo, sa close friends mo, hindi ka mag-pressure sa kanila. You will be pressured to people who doesn't even contribute in your life. Ang ironic lang, diba? Yung pressure, hindi ko siya pinapaabot dito. Iniisip ko na lang na ililift ko na lang yun kay God. Iniisip ko, ginawa ko yung best ko. I will let God do the rest. Ililift mo na lang talaga sa kanya. May nagsabi sa akin na huwag ko siyang isipin na sa board exam as in na literal na board exam. Isipin mo lang yan as an exam kung nag-take ka sa school. So the fifth question, ano masasabi mo sa feeling na hala, parang kulang pa inaral ko? Common talaga yan. Pag lalo pa palapit na yung board exam, kunyari 1 week or 2 weeks, yung mga classmate mo, yung mga nasa tabi mo pag-review center. Hindi mo alam yung sinasabi, pero alam mo yung sinasabi nila. Huwag kang ma-pressure. Huwag mo sa isipin na kulang yung review mo. Isipin 6 na buwan nag-review talaga na binigay mo yung best mo. Alam mo sa sarili mo na binigay mo yung best mo, then you will not even have to worry. Kailangan kasi alam nila yun. At least ako, I know how to analyze. I know the basic things that I should know. Hindi mo naman marireview lahat. Hindi mo rin alam kung ano yung lalabas talaga. Hindi naman paulit-ulit yung mga questions sa board exam. So, you will never be 100% prepared for a board exam. Kung iniisip mo, kulang pa yun yung review mo, Kulang. ngayon, i-lift mo na lang yun, ipag-pray mo na lang yun na sana. Kung hindi mo man nabasa o hindi mo man na-review, at least may idea ka na yun yung makakapagpatama sa sagot mo. Sixth question, preparation day before the exam. First, nung nalaman ko yung location and yung room number, puntahan mo na siya agad. Dapat a day before or 2 days before, dapat alam mo na para hindi ka na maghahanap. Prepare your things the night before the board exam. Dapat kompleto na lahat yung PRC requirements mo. Then, dapat may food ka na rin, dapat may snacks ka na rin. Isusuot mo lahat. As in lahat, you should be emotionally, physically, and mentally prepared for the board exam. You should sleep first day ng board exam. The night before that, trinay ko matulog ng 10 p.m. pero hindi talaga ako nakatulog. Nag-board exam ako naman ng tulog. 3 a.m. na dun ako nag-prepare. So, wala akong tulog.
before ka matulog, mag-review ka muna na until 10. After ng 10, stop na. Huwag ka na nag-review, i-rest mo na yung utak mo, mag-alarm ka. Nung mismo board exam day na, mas kinabahan ako sa pag-fill up. Kaya, I know for sure, dun din kayo mas kakabahan. Every time na hawak ko ng test paper, sa sign of the cross ako, then every shade, when glory be, ang dinadasal ko, bawat item. Effective. 7th question. Did you feel after the last subject na makakapasa ka, or how does it feel pagkalabas mo ng room after the last subject? So, in prior to that, every time na lalabas ako ng room, kung tapos na, moto ko yung sa I don't look back. Tapos na yan. Yun na yan. Yun na yung ending na. Tapos na yun. After the last subject, I feel relieved because tapos na yung exam, but at the same time, I'm terrified. Kasi syempre, after board exam, yung result ka 3 days after the last exam pa. So, 3 days agony pa. Dagdag yun sa 6 months pa na nag-review ka. After ng mismong board exam, may mas sa sinjuries for the Medtech students na nag-board exam. As in, punong-puno yung sinjud ng puro Medtech. After that mass, that was the first time in the 6 months na pressure. Dun ko na feel na parang pinaramdam sa akin, Lord, na okay na, mag-rest ka na, ako nang bahala. Doon ko na feel na I'm in a good hands. Hindi ako pabayaan ni Lord sa lahat ng paghihirap ko ng college, ng review. At the end, it's God's plan that will prevail. And yun yung plano niya. The game is over. Yun na yung last question, guys. So, dadagdag ko na lang yung mga ginawa ko after boards. Sabi nila, tulin yung lapis. Sa St. Jude, bawal siya ilagay ng putol. So, ang ginawa ko, lahat ng ginamit ko na pencil that I ginamit. Kasi may nakalagay doon ng box. Yun lang, last day ng board exam. Inalis ko lahat ng reviewer ko. Dapat sa room ko, walang isang natutirang ginamit ko sa review. Even yung notebooks, pencils, lahat. Kahit yung i-claim mo na yung RMT ka na. So, last but not the least, ang i-share ko sa inyo is to put your trust to God. Yun talaga yung number 1 sa lahat. Dinano niya lahat to. He let you choose this course. I-purpose siya, plano na siya before anything else. Before this thing happened. Ang ginawa ko is, grocery ako everyday. Doon talaga nare-relax yung utak ko. I know, makapanatag yung loob ko. Punta ako sa St. Jude every Thursday since na-start ng review. Ipa-place mo lahat ng gamit mo. Before and after board exam, mag-mask ka. The night before, I want you to be relaxed. Ilang taon yung pinaghandaan yung board exam. Ito na yun. Lahat ng review nyo, alam ko at alam nyo na alam mo yung isasagot. Basta huwag ka lang kabahan. Trust God. Trust yourself. Trust God's perfect timing. Every time na magdadasal ka, lift up mo lang lahat sa Kanya. So, ito yung tsura ko. Kung nag-i-scroll ako ng resulta. After that, grabe yung feeling na talagang up until now. Nag-goosebumps ako kasi it was the first time I cried because of joy. Tears of joy yan. Paid off lahat ng pagod, puyat ng college, lahat ng sacrifices, lahat ng prayers, lahat. Please put in your mind na if pumasa ka man, it's God's will. Pumasa ka, God bless. And good luck sa inyong lahat na magtitake ng board exam. Pag-pray ko kayo, I will share some notes. He has made everything beautiful in its time. The Lord will fight for you. You need only to be still. With God, all things are possible. God didn't bring you this far to leave you. And last but not the least, ang tanong Ben and Ben na talagang tumandak sa akin. All will be alright in time. Thank you guys for watching. And guys, God bless. And see you on my next vlog. Keep safe and stay healthy all the time. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell button for you to get notified whenever I post another video. See you again in my next vlog. Ciao! To infinity and beyond! Everybody put your hands in the air.